Itong Laysmon UV 30 Whitening Cream, nakakatanggal din siya ng pimples, minimize yung mga wrinkles natin, smooth ng skin, wow! Yellowy siya. Ang bango din! Smells nice. So, i-test natin muna sa balat natin. Oh! Wow, ang smooth. Oo. Ang ganda, ang ganda. Tsaka mukha na rin siyang makeup base. Hindi Oo, mo na makeup base kailangan talaga siya. maglagay pa ng kung ano-ano. At alam mo ba na ito is UV 30. So pag narinig mo yung UV 30, napakataas na nung protection niya for sunblock. Ako kasi allergy ako sa umaga, siksikan, tapos pag gabi, jeep na talaga ako. Pag nasa office ako, mukhang fresh pa rin. Tingnan mo, ito pa lang to Pero radiant din siyang tignan. Hindi siya greasy. Hindi talaga, totoo. Unang apply ko pa nga lang kanina may kita na talaga. Tapos parang hindi mo na kailangan nga maglagay ng mga blush on. Para sa mga mga nagko-commute sa umaga, I think i-recommend namin to. Kasi ito, totoo talaga. Kasi kami, kung nakikita niyo talaga yung sa mukha namin, ito na yung proof talaga. Alam mo, sa ngayon pa lang nakikita ko na yung result na ang napaka-smooth talaga. Pwede itong iregalo sa mga friends mo, sa mga close friends mo. So, ulitin namin itong Laysmon UV 30 Whitening Cream. Rin siya, whitening cream and moisturizing. Visit their page on www.EZShop.asia. Sa website nila mag-order para legit. Ano pa hinihintay nyo? So, order na!